Uwi na. Tapos na tayo magtanim. Ito na yung gas natin pagtanim na gamito kasi ubos na. Wala nang laman. So uwi na tayo. Sobrang tapos dito yung tanim na kahoy na sobrang talim. Sakit ng paa ko. Ayun na. Ito ko dumaan tanim na eh. Sakit. Yan. Yan yung mais. Yung iba maliliit. Maliliit ng iba. Hindi kasi maganda dito yung lupa. Bungtod ito, yung dyan bundok yan. Dyan sa taas makikita mo dyan yung Negros Island. Pag hindi cloudy makikita mo yung vulkan ng Negros, yung Canlaon, Mount Canlaon, makikita mo dyan. Hindi siya clear pero makikita mo ng Mount Canlaon. Sobrang taas eh. Malapit lang yung Negros. Yun ang tanim ko kahapon. Tanim ko kahapon. Maulanan kagabi. Buhay na buhay. So ngayon pauwi na ako. Tapos na ako magtanim. Sakit ng paa ko. Parang mayroong matalas na sakit pa ako. Ano to? Ano mga tono ko? Yan. Ito lang. Araw to ng Sunday kasi to ngayon. Hindi mo ako masyadong pupunta doon sa mga barangay. Minsan maglalaro ako doon ng basketball. Pero ngayon hindi kasi maulan kayo ng umaga. Kaya hindi na ako pumunta doon. Nagtatanim lang ako. Kasi sayang naman yung seedlings ko na gamito. Pag hindi matanim, mamatay yun. Hanapan ko yun ng ibang matataniman. Ito din yung mais namin dito. Magaganda dito, matataas. Yan. Matataas yan. Yan is buong yan. Yung English ng buongon is pomelo. Yan yung puno niyang pomelo. Hindi pa namumunga. At dito sa kabila yung sira na manokkan. Dati yan. Chicken layer nilagay dyan dati sa farmers. Yun, wala ng laman. Dito sa kabila din maganda din dito yung mais. Sa susunod na buwan siguro, first week of August, pwede na natin tong kuna ng mais. Magluto tayo ng mais. Baho dito.
o yung saging. Lakatan to. Lakatan. Nahan ko na yan. Harvest na kami dyan. Dalawa, tatlo. Tapos yung tumutubo sa gilid niya, kinuha ko. Tinanim ko doon sa ibang. Yan. Yan yung bundok. Yan. Sa baba dyan, diyan tayo nagtanim. So, pauwi na ako. Yan. Papunta na ako. Pauwi na. Bye bye.